Meron kayo niyan. May pusa kayo na nagdedede sa aso at magkaibigan sila. Meron din anak yung aso ko. 5. Pero yung pusa mas nauna pang nagdede kaysa dun sa mga anak. Yan ang magkaibigan na aking alaga. Pusa at aso. Tagal na silang magkaibigan. Magigit 1 taon na. Yan. Yan si Whitey at saka si Kuting. Yan. Yan sila. Kung meron kayong alaga na ganyan, ay meron din ako. Yan ang aking mga alaga. At lahat ng pagkain ng aso ay binibigyan niya rin, o kaya tinitirhan niya rin ang pusa para makakain din. Ano mo? Galing na. Yan ang aking mga alaga. Yan, magdede na naman. Yan, magdede na naman siya. Oh, saan kayo nakakita ng ganyan? Alaga. Meron kayo yan? Yan, magkaibigang pusa at aso. Talagang mahal niya, mahal nila ang isa't isa. Tignan mo, kinukutuhan pa ni Whitey ang kanyang kaibigan. Oh. Hindi pa nanganak si Whitey, hindi pa nabuntis si Whitey. Nagdedede na yun po. Pusa. At hindi lang nagdedede. Hanggang sa paglaki ng pusa, nagdedede pa rin kay Whitey. Yan ang mga magkaibigan. Walang iwanan. Diba? Kahit saan mapunta si Whitey, nandun naman si pusa. Yan, ganda na. Sige. Yan lang at sa ayaw magpadaligo yung aso. Kahit anong gawin ko sa kanya, tumatakbo siya. Pag kinukuha ko siya at papaliguan. Yan. Pero pagdating sa pag-alaga sa pusa, talagang inaalagaan niya yung pusa. Yan, makatino yata ang tinga niya. Ayan sila, oh. Ganyan ang magkaibigan. Walang iwanan. Hindi ko alam kung magkaibigan o ang turing nila sa isa't isa. Kasi si pusa nagdedede. Gumagatas kay Whitey. Yan, oh. Yan. Gustong-gusto naman nung aso. Diba? Yan, tignan nyo mabuti. Oh. Yan si Kuting. Kung tawagin ko eh. Kuting. O, diba? Saan pa kayo nakakita ng ganyan? Marami din kayong nakikita ng ganyan, diba? Pero sila ay matagal na ng magkaibigan. Higit 1 taon na sila magkaibigan.
At mahigit isang taon na rin nagdedede si Kuting Sakay YT. Yan. Okay.